welcome to my channel. My name is Aileen. Meron tayong short question. How to stop binge eating? Simpleng-simple lang guys. Avoid eating carbs, avoid eating sugar. Long version, when we eat sugar, when we eat carbs, parehas yan na kapag pumasok sa katawan natin, nagiging glucose. Kapag meron tayong glucose sa katawan, si insulin buhay na buhay. Kasi trabaho ni insulin na hatakin si glucose palabas ng bloodstream. Tapos dadalhin niya papasok ng cells. Hindi kayang gawin mag-isa ng glucose yon. Kailangan niya ng tulong ni insulin. Kaya ginagawa ni insulin yon. Kaya niya hinahatak from the bloodstream si glucose papasok sa cells. Kasi yung process na yun yung nagiging source of energy natin. Kapag nakapasok na sa cells natin si glucose, dun na natin siya nagagamit as a source of energy. Ang galing, di ba? Ang bilis lang kapag kain mo, insulin, hatak, papasok sa cells, maburn agad ng katawan natin. Kaya lang, sobrang daming side effect nung process na yon. Kasi kapag meron tayong glucose, yung fats natin, hindi binaburn ng katawan natin. Kasi i-burn lang siya ng katawan natin kapag ubos na yung glucose natin. Kaya tayo nag-gain ng weight. Kaya tayo nagkakaroon ng bilbil, kaya lumalaki yung katawan natin. Kasi iniipon ng katawan natin yung fats na galing dun sa mga fatty food na kinain at ininom natin. Maliban pa dun yung pagkain ng sugar, at hindi lang to basta-bastang sugar guys ha. Hindi lang to yung mga sugar na literal na asukal o kaya sugar na mga candies, mga chocolates, hindi lang to. Kasama pa dito yung mga chips, kasama rin dito yung fast food. Tignan nyo yung label sa likod. Kapag meron kayong nakita na high fructose corn syrup, isa yon sa mga dahilan. Actually, ang sugar naman sobrang daming sobrang dami niyang nicknames. Pero yung pinakamalala, isa sa mga pinakamalala, yung high fructose corn syrup. Kasama rin yung Maltodextrin. Basta i-check nyo siya sa likod. Ilalagay ko yung link ng video na ginawa ko about dun sa mga pagkain na dapat iwasan when you're doing keto-low carb. Ando doon yung list ng mga sugar, na yung mga AKA ng sugar. Hindi lang siya basta-bastang sugar na asukal. Itong sugar na to, pagpasok yan sa katawan natin, mapapatalon agad si insulin. Kasi dahil marami yung glucose na pinasok mo sa katawan mo, dapat ganun din karami yung insulin na maghahatid sa kanya papasok sa cells. Dahil umangat ng sobra si insulin, tapos si glucose, unti-unti siyang hinahatid ni insulin papasok sa cells. Nauubos siya ngayon ng nauubos. Ibig sabihin si insulin, pabagsak rin siya ng pabagsak. Kapag yung level ng insulin natin bumabagsak, hindi nagugustuhan ng katawan natin yun. Kasi si glucose, di ba, ginagamit natin siya as a source of energy. So, alam ng katawan natin na kailangan natin si glucose. Dahil matalino yung katawan natin, iniisip niya na kapag naubos si glucose, mauubusan tayo ng source of energy. Alam naman ng katawan natin na pwede niyang gamitin si fats, si stored fats, as a source of energy, pero ayaw niya kasi bonggang effort yon para sa kanya. Tapos, mawawalan din ng trabaho si insulin. Kaya, ang gagawin nila, pag bumabagsak na yung level ng insulin natin, tumatawag na sila sa brain. Sinasabihan nila si brain na kailangan mo nang mag-request kay ate ng bagong set ng pagkain kasi paubos na yung source of energy natin. Bumabagsak na si insulin, hindi natin gustong mangyari yon. Kaya ikaw, kahit kakakain mo pa lang, gutom ka na naman, kaya ka nagbi-binge eat. Kaya kung ang diet mo is puro sweets, sugar, chocolates, tapos maraming yung mga other names ng sugar, yung mga pagkain na galing sa factory, kabilang na dun yung mga cereals, kasama na rin dun yung mga cookies and biscuit, even yung mga Gatorade, sobrang daming sugar niyan, tapos fruit juice, yung kahit pa freshly squeezed na fruit juice, mataas rin yung sugar nun. Yes, fructose siya, pero pagpasok nun sa katawan natin,
glucose pa rin yun, guys. Tapos, hindi na siya healthy kasi na-squeeze na siya, naalis na siya dun sa katawan niya. Ang natira na lang yung juice. And ang meron lang sa juice is yung sugar lang. Ang fiber nandoon sa katawan ng juice. Nandoon sa mga pulp, nandoon sa mga yung usually inaalis natin, nandoon. So, mga fruit juice, even yung mga fruit juice, kahit freshly squeezed pa, lalo na yung mga fake na fruit juice, syempre, sobrang daming sugar nun. Kaya, the more na puro ganon yung kinakain mo, mas napapadalas yung pagkain mo, napapa-binge eat ka. Kasi, pinapatalon mo ng pinapatalon si insulin. Kapag nasa taas na siya, ayaw na niyang bumagsak. Kapag bumabagsak siya, nagre-request siya ng bagong set ng pagkain. Alam ko yung ganyang feeling kasi madalas rin akong mapa-binge eat dati. Kasi mahilig ako sa carbs, mahilig ako sa sugar, tapos soft drinks. Yan, palagi yan. Lalo na pag sobrang daming yelo, yung malamig na malamig. Para maiwasan yung mga yon, unti-unti lang. Hindi mo naman kailangang biglain yung sarili mo. Kung kaya mong biglain, okay lang rin naman, mas maganda. Kaya lang mas nakakatakot yon. Kasi kapag dineprive mo naman yung sarili mo dun sa mga pagkain na hinahanap-hanap ng katawan mo, ang mangyayari kapag napatikim ka once, tuloy-tuloy na yun. So, balik binge eat ka na naman. So, ang gawin mo lang kung nahihirapan ka na i-avoid yung pagkain ng sugar at saka ng carbs is bawas-bawas lang, paunti-unti. And nakakatulong rin yung pag-inom ng apple cider vinegar. Kasi kapag umiinom tayo ng apple cider vinegar, remember kanina, sabi ko, kapag bumabagsak yung insulin, tumatawag yung katawan natin kay brain para si brain mag-request ng pagkain. Kasi yung katawan natin, sinasabi kay brain na ubos na yung source of energy natin. Si apple cider vinegar, hinaharang niya yung call na yun. Kaya kahit anong sabi ng katawan natin, sa brain natin, na mag-request ka na ng pagkain, wala na tayong glucose, hindi na-receive ni brain yung message na yun. Kaya hindi ka masyadong gutumin. Maliban pa ron, makakatulong rin yung pag-e-exercise, especially cardio. Pero kahit anong klaseng exercise, okay lang naman. Kahit maglakad ka lang ng maglakad dyan sa labas, mag-bike ka lang, okay na yun. Para unti-unti nating ma-burn si glucose, para itong si insulin kumalma, para hindi na siya masyadong naghahanap ng pagkain. Tapos every time na nakakaramdam ka ng urge na gusto kong kumain ng ganito, yung pa-binge eat ka na naman, alam mo na papunta ka na uli doon. Instead na ang kakainin mo is yung sweets, yung mga kinikrave mo na sweets, fast food, mga chips, soda. Ang kainin mo na lang yung mga healthy foods, vegetables, magpapaka ng carrots, magpapaka ng celery, cucumber. Tapos, kung hindi ka pa sold doon, ang gawin mo, magdagdag ka ng chicken, magdagdag ka ng pork, ng fish, ng seafood, ng kahit na ano na healthy. Eventually, kapag kumalma si insulin, mawawala rin yung cravings mo. Tapos, ma-avoid mo na yung pag-binge eat. Thank you so much for watching, guys, and have a good day! Bye!